Samantala, kumpirmadong kaso ng ASF Naitala sa Balaoan, La Union. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Kinumpirma ng Department of Agriculture Regional Office 1 ang ilang kaso ng African Swine Fever o ASF sa Barangay Almida, Balaoan, La Union. Dahil dito kasado na ang pagpapatupad ng Bantay ASF sa barangay program upang mapigilan ang pagkalat ng sakit sa iba pang barangay. Kasabay nito ang kautusahan na mula sa lokal na pamahalaan ng istriktong protocol sa pagkakatala ng ASF tulad ng pagbabantay sa galaw ng mga ibinibentang pork meat products sa bayan, voluntary blood test sa mga baboy na pasok sa 500-meter radius mula sa ground zero at ang tigil sa paggalaw ng baboy sa loob ng 14 na araw. Ibabakalat din ng mga opisyal at tanod sa mga barangay upang magsagawa ng checkpoint at surveillance. Abiso naman ng tanggapan ang pagsunod ng publiko, partikular sa mga magbababoy upang magtulungang mapigilan ang pagkalat ng ASF na makakaapekto sa hog industry. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.